Uh, Senator J.B. Ayers, it the floor. Thank you, uh, Mr. Chairman. Um, just like to ask Attorney uh, Rogelio Peig of uh, ano po ang uh, designation ninyo sa Hillmark Construction? Gaya po ng nabanggit po, po kanina, ako po yung Assistant Vice President for Legal po sa Hillmark yung uh, yung dapat po nung isang linggo no kasi po kay linggo kami natapos no um, mayroon saan ng, uh, PowerPoint presentation kayo ba'y handa na Opo, opo. Ngayon po. Opo. Pero bago po 'yun na uh, siguro magtanong lang huwag ako ng konti eh, sa inyo. Kung pagbabaysihan natin ang mga testimonya ng mga nakaraan, sila Mr. Cuervo at ng ilang pang mga uh, ating mga resource persons, uh, masabi rin na overpriced no? ang uh, proyekto. Ngunit binang aktual na humawak ng nasabing proyekto maaari po niyo kami tulungan upang maitindihan natin para ma-justify natin no, ang uh, presyo ng proyektong ito kasi kayo mismo ang contractor, general contractor, kayo ang may alam kung sino ang, uh, ang uh, kayo pong may kahawak no, sa mga subcontractors, kayo rin siguro may alam ng mga kung ano yung bill materials no, na ginamit po dito talaga dito kung nagamit at na uh, yung dapat na magamit uh, dito sa sa building na ito. am um, tanong ko lang ho, attorney, uh, nung uh, kayo po ay sumali sa building nito uh, sa proyektong ito, ano po yung proseso pinagdaanan nyo? Kayo ba'y sinasabi kasi kanina ng engineer sa na lahat daw ay luto no? sa kung tungkol sa mga bidding, sa mga project sa Makati, totoo ba ito? ah uh, ang totoo po niyan, except for a few projects in the private sector, lahat po ng mga kontrata na na-award sa uh, Hillmarks, mapa-private man o sa gobyerno, lahat po 'yan ay dumadaan po sa competitive uh, public bidding po. At uh, siguro ilan ho porsyento sa inyong mga proyekto ang uh, ilan ng sa gobyerno, ilan ang sa si pribado para lang hong, meron mayroon kaming idea kung uh, ano po yung exposure ninyo sa mga government projects. Uh, makikita po natin sana sa slide niya. Sa mga natin, slide. Uh, for this decade po, uh, sa private sector po, we have 11.39 billion. Sa government sector, we only have 4.6 billion. So this translates po na 71% sa private sector at 29% lamang po sa gobyerno. And also, Mr. Chair, I'd just like to manifest likewise. I made mention... Uh, the last hearing, that Hillmarks was one of those who bid it also for our very own City Hall in San Juan. Unfortunately, they did not make it. So, researcher, I could attest that they really uh, joined in the, the proper bidding process. Tama ho ba yun? Tag-bid kayo sa City Natalo Hall namin, man. no? Kaya lang, hindi kayo nanalo. Kaya lang, mas malaki naman ang nakuha ninyo, eh. Kung para sa amin. So, at least, um, Malinaw po na sila po ay sumasali. Uh, Mr. Chair, is, Senator, Senator uh, JB, yeah. uh, I will now uh, authorize our guests uh, to partake of their lunch because it's 12.37. Working lunch na lang po tayo. Sige, so continue. Likewise, Mr. J Chair, are, um, while they are having their lunch, probably Attorney Rehelio Peck can already start his presentation while, there are, uh, while the resource persons are having their lunch. Salamat po. Go ahead, Attorney Peck. So, magandang uh, hali na po sa ating lahat. Ang Hillmars Construction Cor Ang Hillmars Construction Corporation po ay nagpapasalamat sa pagkakataon na ito para man po may paliwanag ang kaniyang panig tungkol sa mga isyu na ating kinatalakay ngayon. Sa pagkakataon po na ito, gusto po naming ipaliwanag ang tatlong bagay. Una, gusto namin ipakita ang company profile ng Hillmarz Construction Corporation especially so that this investigation has become sensationalized and it is hurting the company. Kaya nga po wala yung aming uh, presidente at chairman ngayon kasi nasa abroad ho sila para subukang isalba ang isang joint venture na pinasok nila sa isang Korean and uh, Malaysian firms. Pangalawa po, We will also compare the price of the Makati, uh, Makati Parking Building with the construction cost of other government projects. Pangatlo po, ipapaliwanag din po namin ang magkaibang procurement methods sa gobyerno at sa pribadong sektor na siyang dahilan po kung bakit mas mababa ang construction cost sa private kaysa sa government. So, sino nga ba po si Hillmars Construction Corporation? No? Makikita po natin, 37 years in the construction industry and consistent in the top 10 among construction companies in the Philippines. Siya rin po ay ISO certified. Isa po siyang AAA contractor, uh, member po siya ng Philippine Green Building Council, at isa po siyang corporate member ng Association for Project Management based po yan sa United Kingdom sa hanay po ng top 1,000 corporations, no? gusto ko lang pong bigyan din natin yung rank in gross revenues at saka rank in tax payments. Noong 2011, makikita po natin na number 412 siya. Pero sa in terms of uh, tax payments, number 238 po siya. At noong 2012, siya po ay pang 478, but in terms of tax payments, pang 314 po siya. Dito po, makikita po natin... So, sorry, attorney. Opo. Oh, Pakiclarify lang yon. Yung annual revenue, yun yung kita nyo, no, gross, uh, o yun yung bayad sa tax? Uh, yun po yung uh, annual gross revenues po. Annual gross... Revenues po. Revenue. Eh, pag... Okay, go ahead. na, Okay po. So, makikita po natin po, no, yung pagkakahambing dun sa rank in gross revenues and rank in tax payments, kung paano po makitungo ang hill sa ating pamahalaan. so gaya po ng uh, sabi ko kanina ang gross sales po ng uh, Hilmar's Construction 71% sa private sector at 29% lamang po sa gobyerno Dito po ang pagmamalaki din po namin ang ating mga kliyente sa private sector dito po yung University of Santo Tomas FEU Asian Hospital Medical City Rockwell Land Corporation, GMA, SM, Japan Gas, Tiger Resort Leisure and Entertainment Incorporated at marami pang iba. Dito naman po sa government sector, nandyan din po naman ang Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Department of Public Works and Highways, yung Sandigan Bayan, House of Representatives, yung cities po of Bacolod, Kalamba, Makati, Quezon, Taguig, at kasama na rin po yung Provincial Government of Iloilo. Sa mga nakalipas po na panahon, ito po yung mga landmark projects po na ginawa ng Hillmarks. Nandyan po yung SM Mall of Asia, na paborit po nating pasyalan. Nandyan din po yung Hoya Loves and Towers, yung GMA, uh, Quezon City Museum, yung F.E.U. Building, uh, at saka po yung Bacolod City Government Center. Yan, kasama na rin po yung ating pinag-usapan ngayon, yung Makati City Hall Parking Building. Sa mga nakarang hearing po, sinasabi nila na ang Makati City Hall Parking Building ay overpriced. Base po sa aming datos, ang average cost niya po per square meter ay 69,549.92. Dahil nang sinabi ko, nung nakarang hearing, sinubukan, kong, sinubukan po nila Patunayan na ang Mark, uh, Makati Parking Building ay overpriced sa pamamagitan ng paghahambing sa dalawang condominium buildings. Ngayon po sa pagkakataon na ito, mangyari po sana na ikumpara din natin ang building na ito sa mga ibang government buildings na gawa po ng Hillmarks sa mga nakaraang panahon. Una po, ang House of Representatives Annex Building na siya na po tinatawag nating Mitra Building. Ang contract amount niya po ay 462 million. Ginawa po yan noong 1998 at an average cost of 38,000 pesos per square meter. Since gawa po yan noong 1998, ang ginawa po namin, sinubukan po namin i-adjust yung presyo niya sa taon kung kailan ginawa ang Makati Parking Building using NSO Index. At lumalabas po kung sabay pinatayo ang building na yan sa Makati City Hall Building yung building po na yan ay magkakahalaga po ng 74000 per square meter. Sunod po, yung uh, South Lounge Extension ng uh, uh, House of Representatives din, uh, ginawa po yan at an average of 65,000 pesos per square meter. Yung uh, North Lounge, uh, ginawa po yan ng 67000 per square meter. Ito po nyo sa Bangko Sentral ng Pilipinas na ginawa po sa Naga City ang average cost po niyan ay 61,702 per square meter. Sa Dumaguete naman po, ito rin ay bang uh, gusali rin po ng Bangko Sentral, ano? Ang kanyang average cost ay 62,000 per square meter. Yung uh, Sandigan Bayan, uh, apat na phases po yan at nagkaroon ng isang variation order. Ginawa po yan noong 1998 at ang average cost of 31,000 per square meter. Kung iya-adjust po natin yung presyo na yan sa panahon na pinatayo ang uh, Makati Parking Building nagkakahalaga po yan ng 61,000 pesos per square meter. Ganun din po yung Kalamba City Hall. Ano? Uh, ginawa po yan noong 2002 at an average cost of 34,000 per square meter. Pero kung i adjust po natin according to NSO index sa presyo ngayon ang halaga niya po yan ay 65,000 pesos per square meter. Sa mga previous slides po, nakikita po natin yung without pile foundation. Ano pong ibig sabihin mo niyan? Yung mga buildings na yan, wala pong pilote, kagaya po ng Makati Parking Building. Kung may pilote po sana yan, that would translate to additional cost of 8,000 pesos per square meter. So kung nagkaroon sana po ng pilote yung City of Calamba, Instead na 65,000 magiging 73,000 pesos po so sir yung pilote yun yung sheet piling nyo? yung, yung board files po sorry yung board files board file tap okay. etong sa Makati building both pilot uh, both bo board and sheet yeah may sheet piling po sa kami okay. board files po ito po ano ito yung uh, kasalukuyang building po na ginagawa ng Hillmarks. Ito po yung Iloilo -Ilo Convention Center pero phase 1 lang po ito. Ang approved budget of contract niya ay 482,000 uh, 482 million pesos. Biniting po yan noong June 18, 2013 nagkaroon po yan ng failure of bidding. Ang sabi ng mga contractors na nagparticipate sa bidding, masyadong mababa yung ABC. Naulit po yung bidding noong July 30, 2013. Ganon din po ang nangyari. Nagkaroon uli ng failure of bidding sa parehong dahilan. Masyadong mababa ang approved budget of contract. Sa pakatlong pagkakataon po, ang ginawa po ng DPWH, nag-shortlist po sila ng apat na kontraktor. Isa na nga po yan ang Hillmarks. Nung bidding po, dalawa lang ang nag-submit ng bid. Yung dalawa, hindi. Ang sabi rin nila, hindi po kaya yung presyo. Pero nung sa instruction po ng DPWS on the third bidding, ang sabi po nila, mag-submit kayo ng bid based on the original plans and specifications at mag-submit din kayo ng alternative bid with value engineering yung bid po na sinubmit ng Hillmarks based on the original plans and specifications, 608 million po ang kanyang bid, which naging non-responsive po kasi lampas po siya sa ABC. Pero dito po sa kanyang alternative bid with value engineering, napababa po ng Hillmarks ang cost ng phase 1 ng Iloilo -Ilo Convention sa 479 million na lang po at that this translates to savings of around 129 million pesos. Kung susumahin po natin yung bid niya na 479 million over the total area of 8,932 pesos per square meter, ang lalabas po na bid cost ay 53,722.29 pesos per square meter. Pero gusto ko pong bigyan din ito na itong phase 1, itong pressure po na 53,000 ay sa phase 1 lang po. At based po sa scope of works ng phase 1, hindi pa po pwedeng gamitin ang building na ito. Sa makatawid, pag, para magamit ito, magkakaroon pa ng additional na gastos ang ating gobyerno. So, sa mga nakalag slides po, makikita po natin that the price of the Makati Parking Building is comparable with other government projects. Sa nakarang hearing din po, ano, pinakita po nila ang paghahambing ng presyo sa government project at saka sa private sector. At napakalaki po ang diferensya. Sa pag-aaral po natin, ang pagkakaiba po ng presyo ay dahil po sa pagkakaiba ng procurement method sa gobyerno at saka sa private sector. Sa gobyerno po, makikita po natin sa slide, the general contractor's contract amount is an all-in bid and it represents 100% of the total project cost. Ibig sabihin po, all provisions for labor, material, taxes, contingencies, lahat-lahat po ng components ng project nandun po sa, kasama po insurance, no? nandun po sa, uh, sa contract amount. No? Pero dito po sa private sector, as a matter of practice, no, yung, yung present po nakalakarag ngayon, the contract amount of the general contractor now represents only 35 to 45 percent of the project cost. Saan po yung diferensya? Makikipo natin yung variables that lead to savings. No? Sa ngayon po, lalong-lalong na po yung mga real estate developers, sila na po ang nagsusupply ng mga materials katulad ng bakal, konkreto, semento, tiles, pinto, salamin, lahat-lahat po sila na po ang nagsusupply. Ganun din po, sila na rin po ang dumiderecho sa mga specialty contractors katulad po ng mga uh, mechanical contractors, yung mga nagkagabit po ng salamin. This practice of supplying materials at sa specialty contractors po, eliminate profit, taxes, and overhead expenses of the general contractor. And this translates into savings po sa project owner. Pangatlo po, yung sa variable po natin, no? During, no, even before and during the construction period, umuupo na po ang project owner at saka yung contractor to exercise value engineering practices kung paano po maipababa ang cost ng construction sa gobyerno po, bawal po yun. Kasi po kung ano po yung plano, dapat yun din po ang striktong sundin ng kontraktor. Pang-apat, dito po sa private sector, we reduce contingency factor due to the elimination of the risk of the general contractor on material price increase. Dahil nga po, ang project owner, siya na po ang bumibili ng mga materyales. Dito po sa gobyerno, yung estimate po ng contractor, sa materials there is an allowance for contingencies na doon po sa bata. so that is an added cost again dito po sa kontrata uh, sa government. Before you all no. attorney at uh, gusto ko lang niya when so ibig sabihin pag government projects mas malaki yung inyong uh, OCM no yung other opo uh, yun. contingencies and miscellaneous expenses opo. tama ho ba yun? tama po yon paki elaborate nga bakit mas mataas because we give an allowance po to contingency katulad po yung ano yung pagtaas ng yung fluctuation po ng presyo ng mga materials po. Yun po yung kino-cover noon. Sa dahilan pag private Example, wala, sila po ang bumibili ng materials. Bumibili, wala po Apo. yung risk po ng ano. Example po ano, dito po yung nangyari sa parking building. Hindi ko naman po sinasabi na ito po yung dahilan kung bakit ganun ang presyo ng Makati parking building. Nung binit po ng Hillmarks yung building po, naisabay po sa Uh, Beijing Olympics yun po yung kino-cover ng contingency yung pagtaas po ng presyo Natanong ko It... yan last time no um, in fact ako po yung nagbanggit opo, kasi opo. kasabay ho yan attorney nung ginagawa yung aming arena kaya po medyo alam ko Huyan yung yung spike nung steel prices opo. dahil nga lahat po ay ginagamit dun sa bird's nest Opo nagkaroon um, po ng scarcity yes, po ng the... supply Tanungin ko lang ho ilan nung porsyento ang itinaas ng presyo ng bakal ng mga panahong yon Meron ba kayo idea? Ah, uh, umakyat po hanggang 200% po ang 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 price 200%. Na. So that's kung 100 doble, more than triple. Magalun triple po. halos o kuw kuadruple. 100% po, kasi doble, plus another. So doble doble. Opo. Ma ito talaga po Sige para po, tuloy para, po. para po may paliwanag ko yung ahing sinasabi po ano, yung tungkol po sa procurement flow. Dito po sa government sector yung project owner, isa lang po yung kinakausap, yung general contractor. Si general contractor naman po, siya po yung kumakausap sa local supplier o kaya importer. Si local supplier, siya po yung kumakausap sa manufacturer. Example po, yung pinagkakamalan po natin ang pinag-initang linoleum. Hindi po yung linoleum, yun po ay rolled vinyl. Made in Japan po yun, hindi po made in the Philippines. Sa makatawid, sa example po na yan, si general contractor bumili sa local supplier. Si local supplier ang siyang bumili at sa pong nag-import ng rolled vinyl galing po sa Japan. Sa business model po sa private sector, si project owner, siya na po ang dumediretso sa manufacturer. Itong practice po sa private sector, this brings savings on profit, overhead and taxes of the general contractor and local supplier. So, dyan po, makikita po natin sa, sa, sa uh, procurement flow na yan, dalawang negosyante ang nawala po sa eksena. Engineer, sorry. Uh, Clarify mo, hindi siya linoleum, vinil siya? Ang tawag po doon ay rolled vinyl. Rolled vinyl, Hindi siya granite? Hindi po, hindi okay. po. Okay. Kasi hindi yun ang pinag-uusapan eh. Example ang pinag-uusapan kasi sir, kung world class... Ay, uh, so ang you nam know, um, stick to your uh, ano di ba but if you but, want to go into the, uh, the lang po ako ng okay, o, okay lang pa, sir pa. but if you want to go into the inspection we have we can go into that pero doon muna po tayo sa bakit yung presyo de, ang ano ko lang po gusto ko pang naging example lang po yung uh, procurement flow na dito po sa yung, yung yung item po na yon ang general contractor uh, ang ang project owner which is uh, yung yung Makati City kinausap niya si, si general contractor, si general contractor ko mausap sa local supplier, si local supplier nag-import po sa Japan. Kung sa private sector po ginawa yan, si project owner dumiretso po siya sa Japan. Wala po ang, walang participation po yung general contractor, walang participation po yung local supplier, and this translates to savings. Ganun din po sa mga specialty works, no? Yung project owner, yung gobyerno, ang isa lang po yung kausap. Ang kausap lang po ay yung general contractor. Si general contractor, kausap niya ay specialty contractor. Si specialty contractor, siya po ang kumakausap ng local supplier. Si local supplier, siya po yung kumakausap sa manufacturer. Sa madalit sabi po, ang dami pong middleman. Siya po ang nagpapataas ng presyo sa government cost po. Pero dito po sa private sector, yung project owner, dumediretso na po sa specialty contractor. Si specialty contractor naman po, kumakausap sa local supplier, si local supplier, dumediretso po sa manufacturer. And in some cases po, no, yung kahit po yung sa specialty works, ang general, ang, ang, ang project owner, dumediretso na rin po sa manufacturer at siya na po yung nagsusupply sa specialty contractor. This practice in the private sector translates into savings on profit, overhead, and taxes of the general contractor, of the local supplier, and the specialty works contractor. Yan po ang dahilan kung bakit po mas mababa ang presyo sa private sector. Uh, yung specialty works, halimbawa po yung sa sa aircon, no? Uh, elevator, yung salamin, uh, ganun po no. So uh yung so yung yung false spring lang ganun po no. So yun yung mga example po ng specialty uh contractor. So salamat po. Eh thank you Attorney. Um, before I uh, ask more questions. So I'm um, just like to ask um Mr. Greg Jackson um uh, Are you a quantity surveyor by profession or just an engineer? Are you a QS? I'm a I'm qualified QS. Okay. i uh, would just like to ask you: Are you were you aware of uh, the spike in the steel prices in, uh, in the mid 2000? Um, because of uh, because of what we were discussing a while ago, that uh, prices of steel shot up almost 200 percent during those times because of the um, because when they were constructing the bird's nest. On the of the uh, Beijing uh, during the Beijing Olympics, um, it caused uh, still uh, prices to go up. Were you aware of this, uh, uh of this, uh, um, prices spike in prices, uh, Senator? Yes, yes, I am aware of uh, price spikes like that. Yes. yes, so, um, would you say that, um, because of these uh, price spikes, um, the there would be change of orders, no, um, especially. When there's a con contracted uh, amount, that it may change because it may vary because of uh, of these spikes in uh, in the, pr the prices of uh, steel, for, ex uh, for example. Uh, Senator, yes, there, there, there are a number of ways of, of controlling the risk or managing the risk yes. on, co on cost increases as such. There are a number of different um, suppliers worldwide yes. uh, that, that provide different material, materials. So when these instances do happen, mm -hmm. um, there are a number of ways of managing that cost and managing that risk of those cost spikes. Okay, because uh, because um, due to the proximity, I, um, because I was into construction likewise not before, uh, from what I know, most of the price, most of the steel comes from China. And uh, during those times that I mentioned in the mid 2000s, um, prices of steel, as mentioned, um, went up up to 200%. So that would, of course, um, in the end, the cost of production uh, of construction would, like, would likewise be affected because of the steel uh, prices of steel. Yes, Senator, um, I acknowledge that. As I said, there are mitigating ways to control that cost. Uh, when you run through your procurement process for a project with your suppliers, you will normally sign them up for fixed cost periods, so the risk is actually undertaken by the supplier themselves. If you don't uh, base your procurement on that particular, particular method, as I said, there are a number of other steel suppliers. Yes, a lot of steel does come from China, but there are numerous other suppliers out of, um, out of Central Europe, uh, Japan, China. There are a number of other suppliers of steel. Okay, thank you. Thank you, uh, Mr. Greg Jackson. anyway, going back to uh, Tony Rogelio Peg, um, napag-usapan natin kanina, bago yung inyo pong presentation, pag-usapan na po natin siguro yung overpricing no, ng nasabi proyekto. Magkaano, magkaano ba ang kabuang presyo ng kontrata o ng construction ng building na ito? Magkaano nga hulit? Paki, uh, pakibanggit uh, na lang. Ang total project cost po ay 2.2 billion pesos. At uh, base po sa aming uh, remeasure, ang total area po ay 32,783 per square meter. And this translates to an average construction cost of 69,549.52 pesos per square meter po. Ilan taon hong uh, tumagan ang proyekto uh, nung Tama ho ba? Mabuti ito ng limang taon nung ginagawa itong... Uh, uh, sinimulan pong ipatayo ang uh, Makati Parking Building nung January 11, 2008 hanggang natapos po nung uh, 2013 po. 2008 to 2013. Okay, uh. Tanong ko lang ho, uh, doon sa mga panahon na yun, nagkaroon ba tayo ng uh, pagbabago ng presyo, change of orders, uh, change orders dahil... Uh, nagbago nga albawa, medyo abnormal yung situation dahil nga yung pagtaas ng bakal ay eh, kakaiba yon, no? Eh. Uh, wala pong naging change order, wala pong naging variation order. Wala na, wala, wala po. Dahil na nandarang testimonya. Uh, yes, pwede pong maputol ko po kayo. Yung okay. pagtaas po ng presyo na sinasabi niyo nyo po. Inabsorb na po yon ng contractor. Hindi po pinasa sa uh, local government agency po ninawin lang natin ulit, no? Yung kanina na bagay 200 200% ang itinaas ng bakal. opo Because, Mr. Chairman, the way the, again, going back, we had a similar experience while we were building our arena before. Uh, the, the estimated cost was just 180 million. But when uh, we finished, because of the spike in steel prices, it came out to almost 300 million. So, at the attorney... Big, pwede hong tumaas ng ganun ba yung presyo dahil sa bakal? Na, halimbawa, yung katatapos ng, uh, ng kontrata? Uh, gaya po nang sinabi ko, hindi na po sa factor. Kung hindi, bakit. na hindi na po. Kasi even... na, na, estimate na po, na bid na po, even... Pero ito yung rason kung bakit medyo may kataasan. Siguro po nung inestimate, siguro po Opo. nung inestimate na factor in po yun. Apo. But just the same po, during the construction, tumaas pa rin po and yung price increase na po na yun, sinorder po ng... Yun po tractor. ang ibig ko sabihin, dahil yung pagkakaiba, dahil yung panahon na ginawa ito, ito yung pagkatapos na at mataas na yung presyo okay. ng bakal. Kaya po yan po yung rason kung bakit, kung ikukumpara doon sa mga ginawa niya noon, on a per square meter basis, medyo may kataasan ito, itong uh, proyektong ito. Uh, kung ikukumpara doon sa mga bago tumaas yung bakal pwedeng mangyari po yun po yung dahilan po. Pero banggitin ko po, hindi po namin ina-attribute yung Beijing price increase kung bakit po ganun yung cost ng Hillmarks po. Kasi nung nakarang testimony, attorney, sabi nga overpriced ang uh, proyekto. Since kayo nga general contractor, kanina medyo nabanggit nyo na, maaari nyo ba kami tulungan upang maintindihan natin na mas maigi? Paano natin ma-justify na umabot sa ganitong presyo ang uh, Makati Parking Building? Uh, sa so tingin ko po, the only way to, to come out with the, the, the actual cost is by way of a, a detailed uh, evaluation of the plans po and specifications. Kasi siguro ba natin ang lahat ng nasa bill of materials no, nung bago ito i-build out ay eh, talagang nagamit? Uh, strictly po, kinumply po ng Hillmars Construction Corporation ang plano po. Ah, uh, Mr. Chairman, may na ng konting punto, no? Going back to so, kung paano niyo nakuha itong proyektong ito. Ito 'yung nagdaan sa isang uh, honest to goodness na uh, bidding. Opo. In a fair bidding, masasabi niyo ba ito? Opo. Ah, uh, meron po kaming departamento na walang ginawa po kundi mag-research sa field sa mga jaryo, sa mga sasalihang mga proyekto po. Kanina ho kasi na, na rin nakikinig ako um, sa mga testimonya Um parang uh, lumalabas ay uh, malaki daw ang kickback no ng uh, dahil sa taas ng presyo ng kontrata nitong uh, building na ito. Ang um, nagbigay pa kayo ng kickback eh Vice Mayor Mercado? Wala po, wala po. Eh Mayor Junjun Binay? Wala po, uh, hindi po tinotolerate 'yan ng kumpanya po. Ang uh, huli na tatanungin ko, uh, sana sagutin niyo ito ng uh, nakayon sa inyong nalalaman with with all honesty. Opo. Nagbigay pa kayo ng kickback kay Vice President Binay nang siya po ay wala mayor po. pa. Wala po, wala po. Kayo po ay nandito noong nakaring hearing o yung inyo pong pangulo? Nandito rin po ako.